Ayun, katapos ko lang injection na, no. Sobrang sakit. Hindi ko na malaya na nawalan daw pala ako ng ulirat. Almost 10 seconds yata. Sobrang sakit talaga, guys. Uh, tapos nila akong pro ka ng steroid doon mismo sa pain area kung saan may bukol, no. Ang sakit. Tsaka napakarami kasi ng gamot na sinalpak nila dalawang vials yung uh, sinalpak nila no kaya sobrang sakit parang kidlat sa loob napakasakit talaga yun Hello guys, kaputol nagbabalik So, habang nagaantay kami, no, nandito kami sa waiting area dito sa Sinjong Tong Clinic o sa Pin Clinic. Naantay namin na tawagin yung pangalan ko, no. So, chill-chill lang muna habang nagaantay. Yun. Nandito na naman kami sa Adjuday Jungwon. Yes, nag-aantay ako ng ano. Mm, tawagin para sa injection na naman hindi sa spinal o baka doon sa mismong na amputate kung pa yan yan yung guys kung gaano kaganda yung pasilidad dito ganda diba Ayun. Andito na kami sa loob ano ng clinic nila ni Doc. Ayun. Makikita nyo ang schedule kasi namin dito is 9:30. So 9:30 na. Pero dumating kami dito sa hospital is ahead 20 minutes siguro. Din napakaaga namin sa bahay umalis kanina. So wala akong video kanina nung pag alis namin gawa ng sarap ng tulog ko sa sasakyan kaya ito pa rin antay pa rin kami yung siguro pagkatapos nung tatlo na yan yun dun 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 ako sa kwarto na yun isasalang eh, mamaya dun ng uh, injeksyonan Ayan si Kuya Hakyo. Yan yung walang sawang tumutulong sa amin, no. Yan, thank you, thank you talaga, Kuya. Yan. Yun, doon may nakita ko ron kanina pasyente na nakatakip na ng kumot, no. Pero hindi ko alam kung buhay siya o patay, pero siguro buhay naman siguro kasi parang may lagayan ng kwan ng dextrose. So ayun nga no, mga kaputol, tapos na kaming i tawag dito i kuhanan ng temperature ng nurse. So dito na kami sa labas ng pinaka kwarto na kung saan ako injeksyonan mamaya. So ayun nga oh, buhay pa nga oh. Uh, tawag dito antay pa rin kami dito uh, siguro saglit lang naman dito pag ano pag nagantay matagal na yung limang minuto hindi katulad sa ibang hospital siguro na napaka tagal mong magantay dito saglit lang saka itong hospital kasi na to isa to sa pinaka magandang hospital dito sa Korea no? sikat na hospital Ajudi Byungwon Ajudi Ajudi Hakyo Byungwon so ayan Chill, chill lang muna. So, ayun. Kanina, chinik up na rin ako ng doktor na pinaliwanag sa akin kung saan ako i-injeksyonan. So, ang sabi, ayan, si kuya, si kuya, yung walang sawang tumutulong sa amin talaga. Oh. ah uh, isang text lang, or tawag, andyan agad. Salute ko, kuya. Ayan. So, pinaliwanag sa akin ng doktor kanina kung saan ako injeksyon ano. Doon pala mismo sa bukol na sumasakit. Doon daw ang injeksyon. Kaya may balik pa kami sa sunod pa. May, may sunod pa kami balik para doon na naman sa spinal ata yon So, habang nantabayan na namin natawagid yung pangalan ko rito. No? Ayun. Uh, baka yun na yung nurse siguro na magatin sa amin sa akin so ayan relax lang kayo guys mamaya maya update ko kayo kung ano yung mangyayari sa akin sa loob kasi sobrang sakit talaga ng injection na yun promise yun tapos na akong turukan ng gamot no sobrang sakit talaga so hindi ko na malaya na nawalan daw pala ako ng ulirat siguro almost 10 seconds daw yata So, sobrang sakit talaga uh, yung in-injection nila sa aking steroid. Uh, dalawang bayal pa naman yung pinaglagyan. So, sinalpak nila lahat yun sa pain area ko, no? sa bukol mismo. So, so napakasakit talaga. Talagang uh, nakakaiyak talaga ang sakit. na uh, sumisigaw ako ng sigaw. God, every time na ipump ng uh, doktor yung ano no yung gamot sa loob sobrang sakit talaga so napaka hirap isipin na ah. pabalik-balik ako sa gantong sitwasyon uh, yun nga tapos sabi rin naman ng doktor sa akin eh eh yan pala 'yan ng aking uh, kayamanan sa ospital yung pulseras. Ayun. So dahil nawalan nga ako ng malay do kanina. So pinapagpahinga muna ako dito ng doktor mga ilang minutes. Dahil nga para rin makapag-relax yung katawan ko yung pakiramdam ko at uh, hindi ko na rin na malaya na tinanggalan na, na rin pala nila ako ng tawag nito ng pulseras no uh, so anytime pwede na akong lumabas dito sa room na to uh, uuwi na kami siguro pagkatapos nito ayun Pagbalik ko dito sa January 5, dyan naman ako sa kwarto na yan i So, yung sang yudo, asin ah, sin, sin yung cherry So, dyan yung fluoroscopic, ano yan dyan, yung parang uh, ah, ultrasound, yung, kaya lang yung ugat mo sa spinal yung hinahanap nila, yun yung injection nila, na no? which is yun ang pinakamasakit na part noon dahil nung dati pinag pinakagat nila ako ng ano diyan ng towel para lang hindi masyadong makasigaw so napakasakit talaga yung time na yon so ayun pa uwi na kami no labas na kami ron sa clinic so siguro bago kami lumabas eh yun bili muna kami siguro ng hot coffee kasi sobrang lamig talaga dito Grabe, mapapansin niyo yung mga kasuotan nila. Ayun oh. No? Yung mapapansin niyo, grabe talagang lamig dito. So, yan bili lang sila misis ng ano, ng mainom para mamaya. Nandito kami actually sa second floor, yan yung ground floor. Uh, may basement pa yan. So itong hospital kasi na to parang ano to eh, parang shopping mall lahat na na sa loob na kailangan mo yun nga lang kung hindi ka naman sanay sa mga pagkain nila dyan sa ano kasi nasa basement kasi punong puno ng mga panindayan yan dyan eh daming restaurant yung mga paris bagit nandyan yung ano dyan so andyan yung oh, dyan kami kanina nagbayad yan yan may may escalator din dito may elevator so lahat talaga kompleto kompleto sila nang ano para sa convenience ng mga tao at saka siyempre mga pasyente na rin na naka-admit yan naantay lang ko lang na maano yung copy, no alis na rin kami hintay lang kami ng elevator no kasi hindi naman ako pwede kasing mag maghagdan <laughs> naka wheelchair so yan nakikita niyo, yan uh, yung mga nagaantay dito napaka ano lang convenience talaga napaka luwag dito yan lapit na yung elevator so tignan natin kung makakasakay Oops puno no ah pero so wakas nandito na kami sa labas no palabas na rin kami yan punta na kami doon sa exit point so sobrang lamig sa labas no antayin namin doon si kuya grabe talagang sobra napaka nagihilo na kasi dito bagong lahat mag alcohol muna bago tayo lumabas Ayan, ayan, para parang ano dito, parang airport. Yun, ayan, no, tabi-tabi po. Okay. Yung isa yung mahirap. Si manual yan. Yan. Oops! Oh! Wow! Buti na lang. Buti na lang nahawakan ng son Kalampag yun sa wheelchair ko sana. Yun. Napakalamig. Grabe. Grabe. So, kung makikita nyo sa labas, uh, wala nang mga dahon na halos yung mga ano, puno dahil sa sobrang lamig. Yan, may mga heater pala. So, duro, pwedeng lumapit doon mamaya habang nagaantay dahil sa lamig ay talagang maninigas kayo dyan sa labas. Naantay namin na ang aming service na si kuya na walang sawa na tumutulong sa amin dito yan dito muna kami so habang inaantay namin si kuya no uh, na ng uh, hot coffee para sa lamig yan mapapansin niyo grabe umuusok na yung mga na, ano namin dito kahit na Yan. naantay lang namin siguro uh, lilipat kami dun mamaya sa may heater guys para medyo uminit naman yung pakiramdam namin ayan lipat muna kami dun sa heater ayan para kahit papano eh, hindi kami manigas sa lamig ayan ayan mainit yan guys pero ala, ramdamo pa rin yung lamig mo sa katawan talaga talagang pang ano lang yan kumbaga pag malapit ka dyan sa kanya parang neutralize lang ng temperature yan okay wait lang muna kami dito uh, ilang damit yung suot mo? ha? Ilang damit yung suot mo? Isa na lang sa akin, lima. Lima? O sa akin, uh, isang damit, isang turtleneck, isang hoodie, tsaka isang winter jacket. Pero sobrang lamig pa rin. So, ayan na si kuya. Ayan na yung sasakyan. O, oh, bilis, bilis. Ibang lamig. Oops. Oop, oh, ya. Yeah. Oop. Oh. Ah. So, ito na mga guys, no. Pauwi na kami. Uh, dito na rin kami sasakyan. Biyahe pa balik na ng Incheon. So, guys, abangan nyo yung uncut na video ng biyahe namin, guys, kasi subukan ko siyang i-vlog para malaman ko rin kung ilang minuto actually yung biyahe namin mula dito sa hospital papunta sa bahay. So, please guys, abangan nyo yun. I-upload ko rin dito yun sa aking channel. Hanggang dito lang lang muna, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you. Hello guys, andito na kami sa bahay no, kararating lang namin. So, oh, napaka sakit pa rin ang pakiramdam ko. Medyo talagang manhid pa yung buo kong katawan. Iwan ko kung, da kung dahil yata sa gamot. Tsaka parang first time kong bumiyahin ng pabalik dito sa bahay na parang buhay na buhay yung diwa ko. You know? uh, yung pinaka usual kasi, lagi akong tulog dahil nahihilo ako dahil iwan ko ba, dahil sa dinaramdam ko rin siguro at yun babalik uli kami sa January 5 para sa injeksyon na naman para sa spinal na yun kasi yung sa ngayon yata ay parang hindi siya pang matagalan o week lang yata yung visa nitong steroid so babalik uli kami ng hospital ng January 5. So guys, update ko ulit kayo sa January 5. Maraming salamat sa inyo sa inyong pagpanood ng aking channel sa hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe nyo ang aking channel guys. Salamat. At to God be the glory.